Welcome po to my channel. Ito po, gumawa po ako ng mga handmade accessories, hair accessories, at saka mga charm para pwedeng pang regalo siya, pwedeng kahit saang okasyon o i-treasure nyo lang. Halika po, tingnan natin kung paano gumawa. Tuturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng mga hair accessories. Hello guys! For today's video, we will make a resin art like this. Ito yung ginawa ko para sa aking baby. Ayan. Gagawa tayo ngayon yan. Tuturo ko sa inyo kung paano gawin yan. Ayan yung mga nagawa ko na. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa niyan. Pwede natin gawing earrings, pwedeng gawing ring or pendant, pwede rin natin gawing lucky charm natin. Ayan, pang regalo. Mas maganda. Ayan, ang ganda, di ba? Ngayon, simulan na natin yung paggawa. Ang mga kakailanganin natin, syempre yung paghuhulmahan yan, ito, iba-ibang shape. Nabili ko lang siya sa isang mga discount shop. Maraming nabibili nito. Siguro sa Pilipinas marami din. Ito yung pinaka-importante, UV LED resin, hard type siya. Tapos kakailanganin natin ng mga dry flowers. Ayan, design kung anong gusto nyo. Depende kung anong mga gustong design. Ayan. Ito. May mga pakintab din tayo. Ayan. Tapos, ito yan. So, ganda yan. Tapos, ayan pa. Mga dry flowers. Ayan. Right. Ayan. Kailanganin din natin ng pagpatuyo sa kanila. Ito yung laser light, LED light. Okay, simulan na natin. Pakita ko na sa iyo. Ngayon, napakadali lang nito. Ang kailanganin muna natin, lagyan natin ng kita, diba? Spread natin siya. Kapag may bubbles, kailangan natin spread natin. Okay. And then, lagay tayo ng design. For example, ito. Kailangan dun sa nakaharap kasi dun yung design natin. Lagyan natin ng this one. Kahit ano, depende sa gusto nyong design. Tapos lagyan din natin ng ito. Ayan. Tapos pink. Lagyan natin dito. Okay. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng pakintab siya para maganda. Spread lang yan.
And then, white. Lagyan natin ang white. Okay. And then, lagyan natin ng isang flowers. Ayan. Tsaka dito. Ayan. And then, what else? Lagyan siya natin yan. This one. Depende kung anong gusto nyo. Galing din yung design na gusto nyo. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng blue. Tapos, after that, lalagyan natin sa LED. Okay? I-on lang natin siya. Ayan, wait natin matapos. Wait lang natin. Ganda, no? Tapos, pwede natin gawin siyang pendant. Wait lang natin. Nawala na yung light, it means okay na. Tapos, lalagyan ulit natin siya ito para masilog siya. Tapos, hanggang ano na siya. Okay. Lahat na siya natin. Para makover siya lahat. Tapos, ano natin para. Okay. Nice one. Pwede ulit natin lagyan na design kung ano gusto natin para dagdagan pa natin. Okay, okay na siya. Pwede natin ng konti para maganda talaga. Cover na cover siya. And then after that, ulit natin siya sa LED light. Okay, wait ulit natin. Wait lang natin siya na ma-off yung light niya. Ibig sabihin, yun na-off na yung lights niya. Pwede na natin siya. And then, dito naman, ayan yung magiging front niya. Isa pa, dun para mas lalo siyang ma-dry. Okay? Wait ulit natin siya. Tapos kapag na-off na siya, ulit yung lights, okay. Means okay na siya. Ayun, okay na. Ayan na. Ayun. Gawin natin mainit-init pa siya. Fresh from the... Ayan, nakikita nyo? Ayan na siya. Ngayon, ayan na yung finished product natin. Pinit pa. O, diba? Ang ganda. Ayan na siya. Ang ganda niyang pang regalo. Para sa mga loved ones, friends. Pwede natin siyang gawing pendant. Diba, ang ganda niya, oh. Lalo na kung yung sa loob, yung mga kukunin natin, collection natin, mga dry flowers. Diba? Ganda. Kakaaliw. Finished product. Gawa ulit tayo ng para sa hairpin naman. Cute!
Ito yung gusto ko. Ayun, na-off na yung lights. Ayan, isipilit natin. Init siya. Careful. Saka ulit natin siya lagyan ng siya. Be sure na makover lahat. Ayun, katulad ng kailangan natin siya. Okay. And then, again. Okay, and then malapit na tayo matapos. Ayan. Okay na siya. Gawa natin. Mamaya isusuot na yan ng baby ko. Diba? Gandang pangregalo siya. Ito, pwede natin siyang gawing pendant. Gagawin natin siyang pendant. Didikit natin to para may paggabitan siya ng chain. Ito dito. Ito yung front. Okay. Kaya didikit lang natin siya. Lagyan natin ng sunod pa. And then okay, wait natin. Diyan, okay na. Okay na siya. Ayun, okay na siya. And then, okay na siya. Tapos, lalagyan natin siya ng chain. Wait lang. Ayan, guys. Lalagyan na natin ng chain. Diba? Mamaya, iti-testing ko siya. Yung bunso. Ayun na, ang finished product natin. This one. Ito naman. Ito rin, gawin natin. Ito kasi siya, diba? Ayun. Lalagyan mo lang siya ng again. Ayan. May should cover siya para matibay. Tapos okay. And then wait. Ulit natin siya. Ayan, okay na. Okay na siya. Ayan, okay na siya. Diba? Mamaya susuotin na yan ni baby. Tibay siya. Okay. For now, yan ang finished product natin. And this one. Pendant. Wow. Bye-bye. Next time ulit.
finished product. Pendant, yung mga hair clip, tsaka pang ponytail. Love it! Salamat po sa panonood. Thank you for watching. Until next time po. Salamat. God bless. Ingat lagi. Thank you so much.